kakatapos ko lang maligo. Naligo ako ng maaga kasi sabi ng asawa ko, alis na kami. Namin si Molly, pasyal namin si Molly. It looks a bit gloomy, it looks a bit dark outside. Hindi ko alam kung malamig o mainit ba or something. Ano ba yan? Kung may naririnig kayong ingay, washing machine ko yan. Palabas kami kasi yung baby ko naboboard, kaya ilabas namin siya. Siguro pupunta kami dun sa yung parang uphill siya, para naman may konti kaming exercise ng asawa ko. Ay, kung nga kayo dyan, kasi gusto ko magkwento tayo. Maghuhugas lang ako ng plato. Alam niyo si Molly, habang lumalaki siya, nagiging grumpy siya. Napakamaldita niya. Hindi niya ako pinapansin at the moment. Wala tayong magawa. Gusto ko tumingin ng ticket online para Pinas next year. Nagplano na ako umuwi ng Pinas next year, no? Tapos hindi pala allowed umuwi. Nakaka-sad. Nag-usap kami ng kapatid ko kahapon. Tapos, tinanong niya ako, kailan ka ba uuwi? Tapos sabi ko sa kanya, hindi ko alam kasi nga yung pandemic. Tapos sabi niya, sana andito ka palagi. Nakakasad kasi hindi pa niya, kasi yung kapatid ko is 9 years old. Hindi pa siguro niya naiintindihan na may asawa ko, na nandito ako sa UK, na kailangan ko tumira dito kasi taga dito yung asawa ko. At saka, sabi niya, ba't hindi ka na lang sumakay ng sasakyan para pumunta dito? Sana ganun kadali, no? Ang hirap i-explain yan. Hirap talaga i-explain. Kaya sabi ko sa kanya, when you're older, maiintindihan mo din kung ano ang ibig kong sabihin. Wawa naman yung kapatid ko. Namimiss niya talaga. Tingnan niyo yung mga cows. Yung mga cows. Yeah! Tapos may mga cows din doon. Hello, cows. Tingnan mo si Molly. Pinapanood niya yung mga cows. Oh my goodness. Excited si Molly kasi isang beses lang ata nakapunta si Molly sa lugar na to. Smelling everything. Here's the place. Yan. Maganda sa lugar namin kasi may yung mga countryside ba. Marami kaming napupuntahan. Yung mga cows. Dadaan kasi ako sa kanila. Yan yung mga black na cows. Tapos andun yung mga mixed colored. Ang ganda ng yung mga grass ba. Maano sa cows. Healthy sa kanila kainin. Ayun. There's Molly and Dada. Mukha ni Molly, oh. Come on. Hindi pa ako nakaabot sa taas. Hinihingal na ako. Oh, si Molly and Dada. I dare you to run. Okay. And that's the bottom bit. So that's where we're heading.
But we need to find our way, which way we are going, so we can get there. There's walking. Ganda no? Here. Daming naglalakad dito. Ng mga bata, aso. Yeah, follow lang tayo sa kanila. Kasi hindi namin alam kung saan talaga yung way. Kasi sanay kami doon sa baba. Hindi namin alam kasi nasa taas kami. Let's go. Following. Following, following, following. Follow the leader, leader, leader. Follow the leader. Andun sila. We've reached our destination. There. So pretty. Akit muna tayo sa up the hill again. That is the view. Look. Isn't it beautiful? Ooh. Balik na naman tayo. Yan. Yan yung pangalan na niya. The Obelix. Obelix? Obelix. Ay nako. Audio Trail. Well done, Molly. Looking for a treat. Ganda ng ano, ng fresh air. Pauwi na kami. Pero kailangan muna namin bumaba sa doon. Sa pinanggalingan namin kanina nung paakyat kami. Pero now, pababa na naman kami. Tingnan natin si Molly. Kung takbuhin ba niya pababa. Ayun ako. Not going down here with Molly. Not really a hill, but a little hill. Nakauwi na din kami. Kailangan ko pumunta sa baba. Maghanap ako ng maiinom. Sobra. Bakit ba kasi ako nag-hoodie tapos ang init-init? Kasi gloomy kasi this morning. Akala namin malamig. Pagpunta namin doon, ang init-init pala. Kaya, anyway, no complaints. Yung sinusuot lang namin, kino-complain ko. Bababa ako. Hinihingal na talaga si Molly. Kailangan niya uminom ng maraming tubig. Tapos siguro matutulog yan buong araw. Pag ano yan, pag napapagod yan si Molly, matutulog yan siya buong araw. As in buong araw. Maghahanap ako ng malamig na inumin. Let's go downstairs. Tingnan niyo ang aking baby. Napapagod siya. Sa climb namin. Sa top hill. You're right, darling. You're tired. You're resting. Yeah? Shall I leave you alone? No. Alright, then I'll leave you alone then. Di ba kanina nagreklamo ako kasi ang init-init nung nilakad namin si Molly. Ngayon, umuulan na naman. Ang weather talaga dito sa UK, hindi mo maintindihan, oh. Ayan. Malakas ng ulan. Ang garden namin. It's raining. Ang table ko. Oh my goodness. Sara natin to.
Tapos yung conservatory namin, dito ko gusto magtatambay talaga kasi tingnan mo. Nakita mo yung nakikita mo yung ulan. Yan. Kaya pag dito ka magtambay, nakakaano siya, nakaka-relax. Kasi nakikita mo. Ay nako. Hindi na naman lalabas si Molly nito. My baby is so tired. Yan, mag-rest na yan all day. Kaya thank you for watching guys and I will see you next time sa aming video. Bye!